Shooters at gun enthusiasts nagtipon sa kauna-unahang Shoot Fest ng DCPO ngayong 2026. Para sa detalye, nagbabalik si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Pinarangalan ng Dagupan City Police Office ang mga nagwagi sa ginanap na kauna-unahang City Advisory Group for Police Transformation and Development o CAG-PTT Cup 2026 Shoot Fest kahapon, Pebrero 20. Idinaos ang awarding ceremony kasunod ng Shoot Fest na ginanap noong Pebrero 14 sa isang firing range sa Bunuan, Bunlok, Dagupan City. Ayon sa DCPO, ito ang kauna-unahang Shoot Fest na idinaos ng ahensya ngayong taon. Dinaluhan ito ng mga shooters at gun enthusiasts mula sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan. Kaugnay nito, kinilala ang paligsahan bilang isang entry-level ng practical shooting competition na may 7 stages at may minimum na 132 rounds. Isinagawa ito sa pagkikipagtulungan ng DCPO sa Shooting Association sa Dagupan at iba pang lugar. Samantala, inanunsyo ni Councilor Joey Tamayo sa huling bahagi ng programa ang plano ng pamahalang lungsod ng Dagupan na magpatayo ng bagong base ng DCPO sa Bunuan Gisat at 7 karagdagang himpilan sa iba't ibang barangay sa lungsod. Kasama mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.